Hello, hello. Unang panauhin Stoneheart na igorot. I-try ko man ulit no, makaito na kontik wa. Siyak manin ho, si Hewin. Nagyaman ka sa try ko man no, makaito dak jacketan. Ayaw pa rin. Ayaw pa rin akong bigyan, magbigay ng jacket. Possible nga tanga ko. Yung copyright notice ni Lolo sa akin. Isang nga tatirason diya kabsat. Welcome to my house, to my live stream. Awan mo tindi akabsat. Kasi simula ko lang, kaya start ko lang mag-LS. 1 week pa lang yata. Paano kaya yun? Sabi nung isa na panauhin kagabi, magki-clear history daw ako. Baka napuno. Nag-clear history, akmat kita. What's wrong? Awan matlata. Yay. Kasanungan yung makababa kayo may jacket. Wala talaga. Ay, baka dayta mata. Ano ba possibility na kuwang ay kabsat? Nga makaitod ti jacket is yung naglolo ko, yung white tea. O ada problema na dati account ko. Baka ito dakmat idikwa. Pero bakit ako lang ang naglolo ko? Chat TV, hello. Thank you for coming. Pasensya, hindi ako makakabigay ng jacket ulit. Bakit kaya? Anong san yun? Anong san yung one jacket yun? Hello. Magandang gabi. Halina tayo't magyaw-yawan na. Tulungan niyo akong punuin yung pinupuno ko. At the same time, magdikitan kung may malilikitan. Buhay probinsya na with ka, Freddy. Hello kapatid. Thank you for coming. Nag silent LS ako kanina kasi naka-sked na si Igorota 501. Hindi daw siya makakapagpabingo kaya sabi ko ako na lang muna. Nag-quick LS ako nung kanina. Silent LS pala. Salamat sa 4 million in the house. Dali, open ko tong isa. 4 days na. 4 days na hindi ako makapagbigay ng jacket. Possible nga tanga yung sulat ni Lolo sa akin yun o ano. Dali nga, magpaponitil muna ako. Puro kayo mga labos pa. Paano kaya kayo makakaano niya? Ano kayong giniginaw kayo? Wala kayong jacket. Pero anyway, salamat. Salamat sa pagtambay nyo. Buhay probinsya ka, Freddy. Hello po. Sabi ni Stoneheart na Igorot. Di ko tukoy. Okay lang po, madam. Sabi ni Chad TV. Chad TV. Sir Chad, hello. Sabi ni Stoneheart Igorot. Hello, Manang Norma. Kamusta? Thank you for the heart. Talong nga heart. Agtamsak ka man, Manang Norma. Please. I-press mo yung thumbs up na kamay na nakaganon, oh. Please. Thank you. Naka-anim na ako. Parang bata.
Hello kakabsat, sabi ng taga Davao, sorry, taga Davao na ano, purong Ilocano. Ay hindi pala, tatay lang pala ang Ilocano o ano. Hello T. Stone, sabi ni Ka-Freddy. Guray kapsat to subliak damdama. Okay, okay, okay. Thank you kabsat. Thank you ti patamsak. Hello manang nga mo nag-thumbs up nga agpay. So ijay nga to ti karga ang manang. Nakita mo jay ko nga gayan ti EJ nga ayan ti 5 is watching now ko na ngay ada iti thumbs up thumbs down EJ. Then ti press mo manang please. Hello lakwatserang probinsyana. Thank you again ti patamsak. Puro din po akong Ilocano. Ay, gayam. Ilocano tangaro dun ah. Di ba makita mo nga to manang? Di ba i-scroll up mo? Makita mo yung ko ah. Di title na. Scroll di screen. Scroll up mo. Di ba dati drawing maizay nga thumbs up kin thumbs down. Di ay press mo. Kamusta nga ko ah? Probinsya ng Lakwatserang probinsya na. Malpas todo di tayan tayon. Madali lang siguro tayo kasi naglolo ko ang net. Naglolo ko si Lelo. Ayaw akong pabigyan ng jacket. Pakisabi nga kay Lolo. Mag-release na ng jacket. Ibigyan na ako ng jacket ni host. Makapag-release din ako. Puli ko na nga lang yung hair ko. Bakit ayaw na nito? Wait lang. Yay, gayam like. Gak ko na nawan. Manang thank you. Isuti ko namin nga tamsak. Dayta. Tamsak ko namin dayta. Likes. Hehehe, kaunan. Yang aglik. Aglike. Kana. Loko kamot lakot serang probinsya na kung naknula niya daytang aglik. Dito na. Binagka City yan. Nasa Premier Simin. Okay. Thank you, Stoneheart na igorot. Ada ti agmarmarat ay marathon kayo ta ada ti agpremyo kadwasin no tinag agpremyo aglist-lista akta organic subscriber ko ate o number 1 ni manang mga dalya ditan tamsak tanana ni Stone Heart na igorot thank you manan kabsat nya lakot serang probinsyana number 1 ni manang mo ditan niya joke nagmayad di upload ni ko ni Kuya Will's vlog ay ano yon yung paksiw na isda yung klaseng isda mayaw ay mayaw ba yun yung niluto niya wait para ang sarap ay syarap
Ada ka pa man ng Norma, kamusta ngayon? Nalpas mo di cross stitch man? Hello ading, tamsak dan, sabi ni ading Mostoles. Kamusta, kamusta? Nangan kamot langanan. Awan pa niya ading Lori, baka adati premier nga suportaan da. MMLSO, sabi ni Mostoles Vlog. Madama pa lang tiluto host. Inya kay lutluto ngay ading. Kaimasam ata umay kaminto makipangan. Pinoy foods ko ma. Ayo, paman ta preto nga dorado. Jesus. Ado nga inapoy ti may iyanod na dayta. Tapos ada sausawon pa lang nga sili niya. Awanan. Awan ti diet. Hello, Janjird. Hello, Janjird. Dito. Dan tamsak house. Sabi niya. Thank you, Kabsat. Thank you. Wow, here we go again. Sabi ni Madam Enrique. Thank you. May kamanin, Madam, ta makaado ka. No, ada ti Barbaro. Good evening, Ma'am Jinky. Good evening, Kabsat Janjir. Salamat tamsak mo From Team Pinoy. Sabi ni Lakatserang Probinsya na, oo naman. From Team Pinoy number 1. Sige taayabak ni Aurora tap hehe. Uwin man, sige man. Tap na dati kadikitan tayo dito eh. Sino ti Aurora tap? Dikit mo na yon, Lakatserang Probinsyana. Walang bago, kapatid, Janjir dito. Di bali, tambay-tambay latata baka da umay nga barbaro. Charot. Hampay na ako, di ba? $7 million in the house. Thank you so much for staying with Dahlia Sat. Malapit na nating mapuno yung pinupuno ni Dahlia na jar. Kalahati na siya. Kalahati, walayo pa yung kalahati. Mas to pa'y nagpintas din na panam nga beach. Apay ko na mga dati duwa Pinoy nga naala ijayan. Apay gamin nga ginomda sa dapan agsilaw nga agala ti kapi. Na pulakit din aya. Anong oras na dyan, host? 10:24. Di tangay Kabsat. Anong oras na dyan? Baka may premiere ka, ibaba mo yung link para patamsakan natin, Kabsat. Nagtataka na talaga ang amo ko. When host, duwatin na tayo nga Pinoy. Wala nga Roger Bagbagang Atomita Tap Center, Shakti Baro, Mostoles. Ayan. O baro, may barong ano account Mostoles, padikit. Padikitan na yan.
Si Atom. Atomy pala. Atom ako ng Atom. Bijak lang kabsat na nan sa busy pa. Sige kabsat. Thank you Yaman unay. $9 million in the house. Agyaman launay. Tunubigat at katakti letters ta tuladak man di pay ayam ni Kwani Garota 501 tatnohan tayo nga maturog. Hantayo nga makaturturog nga ko na ni Kwa. Ni ading Igorota. Ayan, nagbaba ng bahay si Mostales. Yung Atomy Top Aurora, ano ba yun? Atomy, sana nga yun? Atom, asa na si Atom? Dikitan mo yun Mostales, yan lang ang bago Makabsat dyan, Jared, baka hindi mo pa dikit si Mostales. Nagbaba ng bahay. Awan na balasang di tanhos, hehehan nga balasang di kalmanan Nilakwat serang probinsyana, balasang. Ito ni Atomy Aurora Top Center. Dikitan mo na yan. Siya lang ang balasang dito. Siya lang ang baro. Aurorianak, kumusta? Aurorians, kumusta? Sabi nila, Kotsera. Sino ang taga-Aurora dito? Ikaw? Si Atomy? Si Ma'am Jinky? Yan. Wala pa si Taytam Ignacio TV. Taga-Aurora din yan Tsaka, amamang bakwa, lakotserang probinsyana na namimit mo ni Music with Bria. Music with Bria dito San Joaquin. Olpindo ka na apelyido na Baka anak mo di batch ko. Batch kon ti tatang na gaya man or dikit na kami host. Ay, nagdikit na kayo ni Atomy? Atomy Top Aurora. Atomy Aurora Top Center. Binabaliktad ko naman. Uy, ading Mostoles. Baka iso nga malaglagasan katakwa Han mo nga buyaon di video. Buyaon di video nga nalaing. Saka ag-comment, like, and subscribe. Baka iso kastada kanyang mat. Iso nga malaglagas nga kunam. Hello, lakwatsera, sabi ni Ma'am Jinky. Nagwawats pa raw yung si Atomy Aurora Top Center. Hello, NSP Official TV. Sir, ba't ayaw pa rin? Nag-clear history na ako. Ayaw pa rin magbigay ng jacket. Ano kaya magiging nito? Magiging remedyo? Unless kung palo talaga ni Lolo to sa akin. Kasi may NCR notice ako. Copyright strike notice. Copyright notice. Mostales, bigat mo na lang isab ni Aurora Top. Siya muna didikit sa'yo ngayon. Siya daw muna ang didikit.
Thanks, NSB, sabi ni Jinky. Ay, nagtuloy kayo gayam dirabi niya. Naturugan ni host. Sure, Sir NSB. NSB Official TV. Baka alam mo naman to, sir. Paturo. Hindi nakakababa si host ng jacket. Ask ko sa best friend ko about sa sitwasyon mo. Sabi niya, try mo daw muna alisan ng jacket lahat. Tapos try ka ulit mag-jacket. What? Isa-isahin ko silang tanggalin. Paano kung hindi pa bumabalik yung mga yung mga nadyaketan kong ibang ngay, sir? Jinky Mega Love Shoutout, sabi ni NSP Official TV. Janjir, Lakwat Serang Probinsyana, dan na sa'yo. Nood ng 3 minutes at tamsak tikit all kalimbang. Hindi, ano yun? Kalimbang na din. Pasok po. Ayan binaba na rin niya yung link niya. Lakwat Serang Probinsyana. Dikitan mo si Janjir 2. Janjir D2. Ay nako, ang hirap pasahin itong mga natin. Sorry, I'm late, sabi ni Epars. Okay lang pangyaw. Nag-shower kan. Kapag nagdigos, no? Kapag nagdigos. Kasi sabi niya, baka nga daw may strike ikaw, kaya hindi ka na maka-jacket kasi isa yun sa main reason. Kahit strike notice lang, sir? Hello, Madam Beji. Hello. Andito si Ma'am Beji, oh. Thank you. Tapos na ho kayo mag-LS? Naka-LS ho kayo kanina, Madam. Balikan ko po kayo, Ginger, para mas mahabang video pa po ang mapanood ko bago ako mag-sub. Sabi nila Kutsarang Probinsyana. Sisilang sis. Ano yung sisilang sis, ma'am? Ay, sis lang. Okay. Okay. Sorry. Sis na lang ang natin. Tapos na yung niya, yung LS niya kanina. Oh, hello daw, Ma'am BG. Sabi nila Kutsarang Probinsyana. The singer is in the house. Sabi ni Atom Aurora Top Center. Dapat sa yung probinsya na ganda, sabi ni Ma'am BG Hilson. Ay, hindi na matanggal yung ma'am sa akin. Patamsak pa sa aking premiere, sabi ni Ipal Sliwak. Salamat. Ay, Mostoles vlog. Patamsak naman sa premiere ni Ipal Sliwak, oh. Nagbaba siya ng link. Check mo nga yung analytics mo, tapos punta ka sa copyright. And then, ano pong gagawin next, sir? Pag tiyanek ko yung analytics ko, punta ako sa analytics ko. Copyright. Sandali lang, sir. Ayaw naman mag-open dito. Makaano naman to. Ooh. Makikita mo doon mo
pa din kung may strike ka if copyright claim lang, not so bad. Oh, copyright claim lang siya, sir. This won't affect your channel. Sabi naman niya dun sa sulat ni Lolo. Tapos sir, andito pa naman yung yung video na sabi na tinek down. Nakikita ko pa din naman. I-play ko pa din. Siguro mas maganda na i-delete ko na lang, sir, kaya yun. Ala, kaya tayo, ingat-ingat tayo sa mga nasasagap lang na sounds ng mga bago natin i-upload. At napaka-stricto ni Lolo pala. Patamsak sa premiere ni Epal Sliwak. Ayan, sure, sabi ni Mostolas Vlog. At sa Meetup Center, hello po. Sabi ni Ma'am Beji Lawson. Makikita mo kung may strike ka if copyright claim lang. Not so bad. Yun. Dan tamsak Epals. Tapos na daw tamsakan ni Mostolas yung premiere mo, Epals. Kape tayo manen. Kape manen. Kape is life, Ma'am Jinky. At Jinky Enriquez C. Sabi ni Ma'am BG Lawson. Tamsak dan ha. Sabi ni Ilvana Carillo. Thank you, Kabsat. Thank you, Mananti. Oh my. Ay, hello Kabsat. Andito rin si Snowcap Barcelona TV. Dan ho, sabi niya, thank you, Kabsat. Hangkong mapabutan tikwa yung LSU. Yung mga LS nila, nila Annabel Castro, Nana Elisa, minsan si Balbosar. Naaabutan ko yung sayo, alanganin na alas 3 ng madaling araw namin dito, Kabsat. Ayan, nagbaba ng link si Ilvana Carillo. Tamsak lang po. Sapat na. Sabi ni Ilvana, patamsak daw. Kung ano yan, premiere ba yan, Kabsat? Tusok dikit puhos. Beji Lawson. Ay, thank you. Pasensya na Ma'am Beji, hindi kita malalagyan ng jacket. Kasi may problema itong channel ko o hindi ko alam kung may problema dito. Ayaw magbigay ng jacket. Baka alam niyo po ma'am kung paano to. Ibalik. Okay lang if copyright kasi makikihati lang naman sila sa kita ng video na yon. Baka data us-usaran nga agla-live ti ada diferensya. So nga maka-jacket. Di ba nag-jacket naman ako nung first day at second day. Nakakapagbigay pa ako nun. Tapos the third day, hindi na. Till now. Kung hindi ka pa money, my dear, mas better delete mo na lahat muna yan. Kasi siya lang ang mahirap doon. Umangat ang watch hour mo dahil sa mga copyright claim. Sabi niya, isa lang naman yung yung tinik down ni Lolo na sabi niya kasi nga may nag-claim na may some materials daw na nagamit doon sa video na yon. So sabi ko, take down, no need to do anything because we were taking down it for you. Sabi naman niya, tapos akala ko deleted na yon. Tapos after 2 days, meron pa naman. Ipi-play ko. So, dapat i-delete ko na yun, sir. Isa lang naman siya, di ba? Isa lang yun na video. LS pa yun.
Pag magdi-delete ba ng video, hindi nakaka-apekto sa channel yun, sir? Ano ba yan kasi? Salamat ading Mostoles, sabi ni Ipals Liwak. I Wonder Koy TV, Tamsak Dan host. Thank you. Wonder Koy TV, sorry, hindi pa mapagbigay si host ng jacket. At yan ang pinoproblema namin ngayon. Paano namin ibabalik yun? Kung tanggalin ko kaya isa-isa muna. Lahat sa inyo. Adeline Joel Vlog, thank you. Thank you for the thumbs up. Agyaman kab sa tiyo umay. Saglit lang ako kasi may program sa isa kong pin. Balik ako pag may live ka pati. Oo, sige, kapsat. Sige lang. Okay. Salamat. Salamat, Aling Mastalistan. Ano pa yan? Nagbaba si Ma'am Jinkin Bike. Padikitan na yan. Kung may mga hindi padikit, si Wonder Koy TV. Baka hindi pa kayo dikit ni Ma'am Enrique. Tanggalan mo lahat. Jacket host. As in? Ngayon? Tatry ko nga ngayon. Sige nga. Okay. Sandali. Tanggalan ko muna kayo ngayon lahat, ha? Uunahin kita, Gentil. Remove. Yun ba yung remove ang inaano ko? Ayan. Hindi naman. Yung message naman ang natatanggal. Hala, kaing-ing naman ni host ay. Message naman natatanggal, hindi naman yung ano. Paano ba tanggalin yung jacket? Please, teach host. Hindi ko na alam. Delete muna. Ask mo si Kamsat Jean host ay. Kamsat Jean, Kamsat is no cap. Patulong. Kas ikatanti jacket. Kas linisan pa dahil dapat na malinisan. Okay. Mas maganda nga yung Sir NSB official para hindi na nila mapapanood para instead na yun yung panoorin nila kasi hindi rin lang sayang yung oras manood na lang sila ng ibang video ko kung naka-private yun. Ay, oo. Better na lang ganun. Salamat sa idea, Sir NSB Official TV, ha. Thank you so much. Stasio.tv, hello host, newborn po. Newborn nga ho, pero wala tayong pang jacket. Ano kaya ito? Sige lang, dikit-dikit ka na dyan kapatid sa mga nagbaba ng bahay. Kasi hindi kita mabibigyan ng jacket. Hindi kita mai-add as a moderator kasi hindi pa pwedeng magbigay ng jacket si host. May problema. Stoneheart Negarat, I'm back. Nakapaulaw na sabay-sabay premiere. Sabi niya, oo nga. Maganda dyan, maraming extrang gadget. Para pang kay friend niya, yung friend niya, para hindi ka masyadong hingalin sa marathon mo. Wistasyo.tv host, nakita din kita dalyasat, means tatawid, oo, hello kabsat.
Anong ngayon mo lang ba ako nakita? Di ba sa mga video meron din akong mukha doon? Thank you for coming. Sorry, hindi ko kayo mabibigyan ng jacket ni host kasi hinahanap ko pa, inaalam ko pa, nagpapaturo pa si host kung papaano kasi 2 araw lang akong nag-LS, okay naman. Tapos ng ika-3 araw, ika-4, wala na, hindi na ako pwedeng magbigay. Delete mo na sa akin lahat ng copyright claim ko. Delete ko na. Ay, kaya pala sir, ang dami mong deleted video nung pinuntahan kita sa bahay mo kahapon. Sabi ko, bakit ang daming deleted video ni Sir NSV? Sabi ko na ay. Parang 3 yung nakita ko sa'yo, sir, di ba? Tamsak dan host. Okay, thank you. Ading Jenjed, hello, sabi ni Ilvana Carillo. Thanks, Ilvana. Go lang ako sa'yo bukas, sabi ni Jinky Enrique. Kapsat Ilvana Carillo, bukas ka na daw papasyalan ni Ma'am Jinky Enrique. Wala din, hindi rin nag-a-appear yun. Ipals liwak. Hindi rin nag-a-appear, tingnan mo. Ito ha. Wala. Ang nag-a-appear dito is report, remove, put user in timeout, hide user in this channel. Yun lang yung nag-a-appear. Pag pipindutin ko yung name, iba. Sayang nga iba. Ay nasa 5K down ang mga views eh. Pero need ko delete yun kasi hirap sa monetization. Mga sikat siguro ng mga kanta yung mga kinanta mo. Kaya yun. Kung more than 5K ang mga sayang nga. So, hindi pa pala kayo moni nitong Rod Sir NSB Official TV? Oo, Allah, Sir Ading is, Ading is now Cup Barcelona. Ang hirap ng net. May problema ang net. Okay naman na siya. Hello, Hike and Explore Nature's Tamsak Ben Host. Thank you for coming, sister. Tapos ka na sa trabaho mo? Thank you for coming in, Kabsat. Ang sipag ginagawa. Ginagabi-gabi si Sisa. Kailangan, sister. Kung ikaw early in the morning hanggang afternoon ka nag-LS, sister, di ba? Haba nun. Nakakailang ka nung haba na yon? Nakaka 100 ka? Sister Hike and Explore Nature is? Hindi naman. Iba-iba kasi kami ng wifi eh. Hindi nila maaring gamitin itong nandito kasi iba yung wifi nila sa kwarto nila. Kaya siguro talaga mahina lang ang net ngayon kasi yung gawa ng panahon natin na wet. Pag humid kasi nagiging mahina rin yung net natin eh. 7:30 PM finish na ako. Oh, ang aga sis. Pero yung LS mo na yun ang haba-haba, nakakailang ka nun? Magkanong bigay ni Lolo sa'yo?
Kunti pa lang, sis. Hello, Mamila. Hello, Mamila Balbosa, B2. Thank you for coming. Tusok Dan. Salamat sa tusok. Dan Iris PH. Oh, andito si Kabayan Iris PH. 2 hours lang yun. Parang nag-start ko nung mga alas, alas 7 yata. Magkano bigay ni Lolo sa'yo? Pag yung 2 hours na yon, maximum, ano, mga 50 views. Ay, okay. Go lang sis. Sige, edit lang. Thank you for, for staying with host kahit na nag-aaral. Marami pang dapat aralin si host. Diyos ko. Buti na lang dito si Sir NSP Official TV at siya naman yung nagsasabi ng gagawin natin at sila Apple Sliwak. Marami pa, kalahati pa sis. Bakit ang unti ng bigay ni Lolo ngayong araw? Dahil halos 2 beses ako nag-LS. Si Lolo talaga, oo. Kalahati pa sis, kalahati. Ikaw, kalahati ka na rin, ano? Ayos lang yun, my dear. Tulungan lang po tayo sa mundo ng YT, sabi ni Sir NSB Official TV. Oo nga Sir Agyaman. Kung Ilocano ka o ano, Agyaman. Maraming salamat at andyan ka at may mga kaalaman kang na ituturo sa akin, sa amin. Mas maganda ang magdamagan ka. Depende rin. Kahit na ano. Ako nga, 4 hours kagabi. 4 hours ako kagabi. Ba't naman, yun lang ang bigay ni Lolo ngayon? O late lang yung counting ni Lolo? Hopefully na isang bagsak ang bigay niyo mamayang, ay bukas. Yan si Ipal Sliwak, nagbaba ng bahay. Dikitan mo na yan sis. Baka hindi pa kayo dikit ni Ipal Sliwak. Hike and Nature. Ipals. Ay nako. Wala talaga. Ayaw magbigay ng jacket. Anong problema ko? Baka alam mo to, sis Hike in Nature. Explore in Nature. Just for fun vlogs. Hello my friend. Breakfast, ay no to. Break time here, so stay muna a few minutes to support you. Thank you kabayan. Break naman ang oras nyo na dyan kabayan. Daytime yun dyan ngayon, Salamat sa support. Naghahabol ng oras, sir. Kaya kailangan mag-araro.
Ayan, baka sir gusto niyong magdikit-dikit dyan. Nagbaba ng bahay si Ipaliwak, Ipalsliwak. Kamusta sir? Di ba masyadong makapal ang snow natin ngayon dyan? Gaya ng mga binibidyo mo. Ayan, nagbaba din si Sir, Just for Fun Vlogs. Dikita na yan, mga kabareyo. Ipalsliwak. Masipag, masipag manood. Promise, very legit siya. Organic na viewers. Baka napuyaters, sister, napuyaters. I-condition na nabigat tapno ko agpabinggo. Medyo malamig lang po, sabi ni Just for Fun Vlogs. Wala na yung makakapal na snow. Richard Rose. Andito pa rin pala. Hello. Thank you for staying. At si Wondercoy TV. Salamat. Wala finally. Ano ba? Mas enjoyable ba sir yung yung may snow or yung normal lang siya? Siyempre, yung normal sir, para makapagliwaliw. Ayun, nagbaba ng bahay si Sir, Just for Fun Vlog. Pakidikitan na yan. Epalsliwak. Sorry sa mga hindi mabigyan ng jacket kasi may problema ang aking phone or ang aking channel. Hindi ako makakabigay ng jacket. Hirap mag-drive pag may snow. Oh, ganun ba yun, sir? Kasi parang madulas ganun, sir? O kasi hindi namin naranasan na mag-snow dito. Kaya nagtatanong, sir. Richard Bro, Sano Richard Bros, 2 thumbs up ulit. Thank you sa thumbs up. Ay, 11 a.m. in the morning. Ay, okay, 11. Parang halos isang araw. 11 hours. Ay, hindi. No, is 10. Oo. Mag-11 na din dito. Ay, 11 na. 11 ng gabi namin dito. 11 ng umaga ninyo dyan. Oh, tanghali. Buti may jacket na ako. Kung hindi, giginawin ako. May mga may mga driver na reckless. Oh, I see. Oo nga, sir eh. Nung unang araw at pangalawang araw, nakakapagbigay pa naman ako ng jacket. Tapos nung pang 3 days na, wala na. Parang pinalo yata ako ni Lolo. Hi, Celine Fangs Vlog Ninja. Hello. Hello ho. Sabi ni Ninja Fangs. Ninja ni Fangs. Nawala net mo kanina. Oo nga, kapsat. Buti naka-resume din ako kasi tagal ding umikot-ikot-ikot. Akala ko hindi na pwede. Mute pa lang ho. Saan pa'y nakasakpa? Okay, okay. Wan, sige pangyaw. Palpasan ta obram tapno ko Masa pakamat nga umapon. Ano ba daw? Patapat, sabi ng mga Ilocano. Tamsak lang po, sapat na, sabi ni Ilvana Carrillo. Nagbaba siya ng bahay.
Palagay ko premier ito kabsat ano. Nagpapatamsak siya ng premier. Welcome sa channel ko. Ayan, nagbaba si Sir ng Just for Fun. Just for Fun, Sir. Just for Fun Vlogs. Nagbaba siya ng bahay. Pakidikita na din yan. At masipag magbasa si Sir. Magmanood ng mga videos. Very organic to. Silin Planks Ninja. Richard Bros, balik ka na lang sa ibang araw para mabigyan ka ni host ng jacket. Sana maayos na ni host ito. Para naman mabigyan ko kayo ng jacket para hindi kayo ginawin na sabi ni Just for Fun Vlogs. Si Celine Pangs wala ding jacket. Ayan, si Els Paliwak, Sir. Sir Just for Fun Vlog, nasa bahay nyo na daw siya. Yung main ang ididikit niya. Of course, main ni Sir Just for Fun to. Very legit ito pals. Nasa Canada. Nagtamsak na daw si Richard bro sa'yo. Ano, kapatid Annabel? Tamsak kapatid Annabel, sabi ni Richard. Awan ni Kambal Igorota 501 na taga Babatiling host. Isuman, baka naturog kaya day giant si Lenpangs. Baka nabannog. Tada ni amo na the whole day siguro nga ako naparigatan ti trabaho. Nagbaba ng bahay si Snowcat Barcelona. Ayan, pakidikitan na din yan. Masipag din yan. Thank you, Apal Sliwak. Sure na babalikan kita 100%. Sabi ni Sir, Just for Fun Vlogs. Ayan din, nagbaba si Snowcat Barcelona. Sinong hindi pa dikit ni Snowcat Barcelona? Si Epals. Dikit na kayo ni Snowcat Barcelona? Hindi pa. Kalkalpas ti work committed so nga, saan nakpay nakasakpa. Ala, 11 na, hindi ka pa tapos silin fans. Or may visitor kayo, kaya late na yung dinner nyo. Di pa kay Snowcap. Ayan sir, padikitan mo si Snowcap kasi masipag din ito, promise. Masipag siyang maglibot ng bahay. Mag-views ng mga videos. Nasa Barcelona sila. How about try mong gumamit ng ibang phone? Next LS mo takitam nuhaan kapay maka-jacket. I-try ko itong isa mo. Pag sinukatak to, epals itong isa. Pangit kasi ang cam nitong isa, kaya hindi ito ang ginagamit ko. Wow! Bakit naman 2 house yung pinag-workan mo pala? Di hirap niyan, Silen fans. Di bali, basta double pay. Ayan, sabi ni Just for Fun Vlogs, sige, ako muna ang pupunta kay Snowcap. Okay, mauuna na si Sir na mamasyal sa Snowcap. After work, di ko mabul yung phone ko. Okay. Ayan, nagbaba din si Ma'am Jinky Enrique. Padikita na yan.
Si Ma'am Jinky Enrique, patikitan na yan. Sir, ayun, nagbaba, Ma'am Jinky, nagbaba ng bahay si Sir, just for fun. Scroll up ka, and then, ayan, nandito pa, abot pa. Ay, ata, nagbaba ulit si Sir Just for Fun Vlogs. Ma'am Jinky, padikitan na to. Ayan. Babalikan ka ng bonggang-bongga. Sturog ako, sabi ni Juliet Rosol. Kalubam talapayag mo, tapos handa kami nga mangag. Basta ibijim lang dito sa cellphone mo. Ibatim kadoam ni manang modalya. Sis, kacha-charge lang. Buti may ilaw kayo ngayon. Just for fun flag ipaliwak. Okay, approve. Thank you. Thumbs up, heart, 100% daw. Ayan na. Sabi ni Just for Fun Vlogs. Oo, napanood ko na video niya. Kanina ulit ticket na ako sa kanya. Sabi ni Ma'am Enrique. Kaninong bahay? Bahay ni Sir, Just for Fun Vlogs. Okay. Babalikan ka niya 100%. Salamat sa 9 million in the house. Ay, nag-prime ka ba tatay ko Juliet Rosol? Mananapas. Tatay ba di prime mo? Bakit hindi nag-notif sa akin? Yung spring ni Just for Fun. Oh, okay. Bahay pala ni Sir Just for Fun yung pinanood daw ni Ma'am Jinky. Pati daw kay Apple's premiere, ayan na. Natamsakan, nakulayan na ni Ma'am Jinky. Ay, ako nga din pala, no? Wait nga. Natamsakan na ba kita? Natamsakan na kita. Okay. Ang bilis ni Ipals Liwak Yumabong 1-1 na kaagad. Wow. Ano sekreto mo kay Pangyaw? 1-1 na kaagad. COVID vlogs, tusok host. COVID ba yun? COVID? Cubid. Cubid tusok host. Sabi niya, okay, thank you. Pero walang jacket. Hindi nakakapagbigay si host ngayon. Sorry. Next time ulit. Pag okay na. Kasi ikakalikot muna ni host kasi hindi pwede. Hindi siya nagre-remove na lang siya. Action. Newbie here. Oo nga sis. Ano to? Lalaki, babae? Newbie here. Ikaw na lang kaya magdikitan kabayan. Dikitan mo yung mga nagbaba ng mga link dyan.
at mag-iwan ng bakas para mabalikan ka niya. Mabalikan ka nila. Sekreto niya host boasting. Ay, okay. Oo nga. Salamat, Ma'am Jinky Enriquez. Sabi niya. Boasting pala ang sekreto ni Ma'am Paliwak ah. Mano, tinalagas. Naglagas ka. Ang kupanpansinan kanya. Kung hindi ko na pinapansin kung naglalagas o hindi. Nakakapagod si Lolo kasi eh. Ilan nilagas niya sa'yo ngayon? Ay. 12 million in the house. Thank you so much. Mano pang yaw ti kwa? Ti nalagas? Ang jacket mo, host, ganito technique niyan. Ipasok mo ninja mo. Tapos hide mo. Paano to? Hindi ko gets ano. Kabayan, ipasok ko yung ninja ko. And then, i-hide mo. I-hide kita sa ninja ko. Ganun. Makuriri. Sa main account. Wondercoy TV 255. You are now 260. 5 banana done to you, my dear. Sabi ni NSB Official TV. Wondercoy TV. Oh, ang dami na binigay ni sir. Ayan. Bigyan mo din si si Sir Just for Fun Vlogs. Baby pa rin yung bahay niya. Just came from his snow cap after full watch. Dito na ulit. Okay. Snow cap. Tapos na si Sir Just for Fun sa'yo. Just for Fun. Ayan, nagbaba ng bahay. Ito rin Sir NSP Official TV, si Sir Just for Fun Vlogs. Baka naman pwedeng dikitan yan at bigyan ng maraming saging. $13. Ay, hindi ka pa napapanood tong video ni Sir Just for Fun na to ha. Panood ko na to. Oh, ang cute nung aso. Talaga naman, ang cute. Hala sir, i-diet nyo yung doging niya. Ang taba niya. Parang hindi na kaya ng paan niya na i-carry yung heavy niya. Ang ganda talaga oh. Kuha sa drone. Kaya pala ang ganda. Lalo na, pinapanood ko itong video ni Sir Just for Fun.
Ayan, ibinaba ni ipaliwak yung bahay ni NSP Officials TV. Padikitan na si Sir NSP Official TV at ayan na yung channel niya. Ibinaba ng isang masipag na panauhin. Thank you so much, Ipals Liwak. Ang ganda, oh. Cinematic niya talaga. 375 ang ano niya, okay. 376 ka na Sir Just for Fun Vlogs. Dikit ang isa kong account sa'yo. Yay, sabi ni Sir. Isa lang yun. Si Sir NSP Official TV. Padikit kay Sir Just for Fun Vlog. Thank you sa mga dumikit. Sabi ni Simpleng Buhay TV Kids. Hello. Hello, Simpleng Buhay TV Kids. Patkising ka pa. Ayan si Celine Pangs. Lori, is that you? Or a different one? Where is Lori there? I'm Lori. Yes, Lori. Hello, Lori. Thank you for the thumbs up. Siya nga, sir. Wala nang iba. Celine Pangs, baba na ma'am. Paliwak yung bahay ko. Hindi makababa. Walang jacket. Ayan. Pangyaw, Pals. Pakibaba yung bahay ni Celine Pangs Vlog. Please. Tulungan mo si host. Dikit kalimbang Sir, just for fun para mag-notify lahat. Yes, 10 million in the house. Masaya ka. Masaya ka. What do you mean, Ma'am Simpleng Buhay TV, masaya ka, binabalita na naka 62K na po from 50. Ano yun, ma'am? Malamig. Kapatid, kabsat. Hanak makaitag di jacket. Paano kaya to? Natamsak na kita, ho. Sabi niya, hindi. Kinalimbang kita dito sa isang para ma-notify lahat yung mga uploads mo. Ayan, nagbaba ng bahay si Just for Fun Vlogs. Padikit, masaya ako na ibabalita sa inyo na ano yon? Ano yung, masaya ko na ibabalita na naka 62K na from 50. 62K ka na? Simpleng Buhay TV Kids? Isnakat Barcelona, anong gamit mo? Direct. Basa. 52, 62. Ay, talaga si Isnakat. Si Simpleng Buhay TV Kids. At least may ilan na dagdag. Nakailan na yung nadagdag sa'yo, madam?
Nag-notify kasi kuya sa akin kahit hindi ako makababa. Pinasyalan niya ako kaya yun ang reward niya sa akin, my dear. Ay, okay. Pasyalan ko nga din, pinasyalan kita kagabi, kaya lang hindi ako nag-notify sa iyo, Sir NSP official. Pasyalan natin guys si Sir NSB official TV. Babalikan niya tayo ng bonggang bongga. Ano naman siya NSB. Anong sabi ni ma'am? Sana walang malagas po bukas 12 po. Oo. 12 yung naidagdag. So, bukas, hopefully, walang malagas. Pag nalagas yan, ako po. Balik na naman sa fishing. NSB official TV. Channel mo ba lahat to, Sir NSB Official TV? Maraming channel na NSB Official. Wala na, hindi na ma-search. Just for Fun Vlog, MLSO, sabi ni Snookup Barcelona TV. Tambay lang po ako kasi init, mabanas po. Bakit mabanas dyan? Walang electricity? Shout out sa Snookup Barcelona. Nice video, sabi ni Just for Fun. Sa mga need ng banana dyan, iwan lang ng kalat sa bahay ko. 20 account I have willing ko ibigay. Saging lang yan sa mga kasyawarat. O ayan. Arat na. Puntahan na natin si NSB Official TV. Marami pala siyang saging. Kaya pala kagabi. Tinuloy nyo ni Ma'am Jinky yung laban nyo. Nakarami si Ma'am Jinky kagabi NSB TV, nasa bahay niyo po si Sir. Nasa bahay niyo po ako, Sir. Ipaliwa. Salamat po sa pasaging niyo, sabi niya. Salamat daw sa pasaging, Sir NSB Official TV. Isang gabi na lang daw ako na maingay dito. Baka tatanungin na ako ng amo ko. What's wrong with you? Sabi. Ba't ngayon ka lang yayayaw-yaw dyan sa kwarto mo ng gabi? Sabi siguro ng amo ko. Binibilangan na ako nito. Hi, Lori. Lori, dikitan mo na si Sir NSB Official TV. Marami siyang ayuda. NSB. Yes, NSB nga, sir. NSB naman talaga, sir. NSB or NBS? NSB. 'NSB. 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 'NS
NBS nga pala ang marami, oo. Okay, nasa bahay, ay hindi, nabasa ko na to. Bahay mo ipaliwak, paba mo, wag video para hindi masayang ang effort, bell lang ako sa'yo. Yung bahay ang ibaba, hindi yung video, sabi ni NSB. Hala, pati yung sinasabi ni sir na yun, hindi ko alam. Ano yun, paano ibaba yung bahay lang? Yung the whole bahay, hindi yung content. Nestor Villa NSB. Thumbs up na ulit, my dear. Oh, hello, hello. Are you NSB Official TV? Okay, ayan ang isang alipurets ni NSB Official TV. Pumasok din. Oh, hello. Tambay lang ako, ate. Sabi ni Lori. Just for fun, hello. Nice to see you here. Sabi ni Lori. Ay, magkakilala na kayo ni Sarah just for fun. Ay, oo, kasi galing kay masugid na viewers din ni Sir Simpleng Buhay. Punta kayo sa CLS channel nyo. Tapos, may 3 dot sa upper right side. Share. Tapos, copy nyo yung buong bahay na link. Ay, sa may 3 dot. Ay, oo nga pala. Sinabi na ni yan nun. Kaya lang hindi na namin ginagawa. Okay, salamat, salamat NSB. Ay, Nestor Villa pala yung NSB. NSB Nestor Villa. Ang na. Nestor Villa NSB. Naka-ninja ako host. Ay, okay. Saka di pa ako nababalikan ng mga dumikit sa akin na stop muna ako sa paghahakot ng banana. Oo, marami ka ng banana eh. Silin Fans Ninja, salamat ipaliwak. Sabi niya. Maraming salamat po. Sabi. Kanino yung maraming salamat mo, ipaliwak kay Sir NSB? Salamat daw, sabi ni ipaliwak Sir NSB. Pagod na si Ading Lori. Ni ba't nawala si Mostolos pala?
Baba mo daw, sir, just for fun yung bahay mo. Sabi ni, ni Sir NSB, done with NSB officials vlog. Sabi ni Sir, nagunahan pala kayo, naunahan ka ni Just for Fun vlog, NSB. Tapos na daw siyang nagkalat sa bahay mo. Nauna si Sir Just for Fun. $12 million in the house. Thank you so much. Maraming salamat po, Sir Nestor. Sabi ni Ipaliwak. Ako din, Sir. Ako din, Sir. Baka pwedeng pahingi ng ayuda. Oh, ang ganda ng mga video niyan. Sabi ni Ading Lori kay Sir Just for Fun. O, tingnan niyo, Sir. Hindi lang ako yung nag-appreciate sa creation niyo. Maganda talaga yung kuha niyo. Makapakwagaro din niya, Ading Lori. Yung ngay, kaslangay nga, ag-imagine ka nga, how would be, no ko, ada ka ijay. Parang namamasyal ka na din. Thank you mga kabsat na loyal, sabi ni Just for Fun Vlogs. Ayan, nagbaba ulit ng bahay si Sir Just for Fun. Dumami naman na yung yung banana ni Sir Just for Fun. At least tumaas na ng kasi 200 something yan nung So ngayon is running 400 na siya. Hello, Lori, sabi ni Just for Fun Vlogs. Ayan si Ratsin NSB1, Just for Fun. Bahay, baba mo, wag video kasi bell all lang ako. Bell all lang ako. Sayang ang effort kapatid. Ay, bell all. Parang yung bahay daw sir, Just for Fun. Ang ibaba. Chamsak at bell. All ulit sa iyo, my dear. Ay, thank you, sir. Thank you. 3 minutes na lang, back to work. Sabi ni Just for Fun Vlog. Babalik na daw sa work si sir. Thank you. Salamat sa pagtambay. Ipaliwak, third wave done. Wow! May third wave pa? First wave, second wave, may third wave pa? Ako din po, sir. Pahingi. Sabi ni Simpleng Buhay TV Kids. Ibaba mo yung yung bahay mo, yung link ng bahay mo daw, ma'am, Simpleng Buhay TV Kids. Yung bahay, hindi yung video, yung the whole bahay. Win, at tatatay. Mupanap na pananan awan mo tan. Kuna na madama ti luto. Aglutluto ka no sona, tapos biglang naawan.
May fourth wave done pa? Mayama. Ipaliwa ka. Ang dami na niyan. Hanggang saan yan? Hanggang 10? Ay, sorry. Thumbs up dan all bell ulit sa you by day. Thank you, thank you. Ang daming bahay niya, sir. Oh, ang daming channel. Thank you, sir. Naayudahan ang mga kasamahan ko dito. Babahan nyo yung bahay nyo at andyan si Sir NSB. May namimigay ng ayuda. Ayan, nagbaba ulit ng link. Ayan, bahay ni Just for Fun Vlogs. Sir NSB, ayan yung bahay ni Sir Just for Fun Vlogs. Ibinaba niya before na mag-resume ng work. Ayan na daw yung home niya. My first wave, my second wave, my third wave, my fourth wave. Road scene and SBS 377 Just. Ano sabi nito? Home channel. Ayan na ang home channel niya. Nakadlawak ipals liwak sabi ni Ma'am Jinky Enrique. On nga road, kapag nga dati third wave na, dati fourth wave na. Sana all. Baba na ng link ng bahay. Andyan si Sir NSB official namimigay ng ayuda. Sus, layus. Naglayusin di sabam. Ipals liwak. Thanks, Rotin. Balikan kita. Sabi niya. Sabi ni Sir, just for fun. Si Sir NSB din yan. Ayan, Sir. Iisang tao yan. Si NSB2. Si Rotsin NSB2. Ano pa yung isa? Rotsin. NSB1. NSB2. Asan ba yung third wave? Nestor Villa NSV. Asan pa yung fourth? Rotsin 377 at may 378 pa. Wow! So dami. Same pala. Oo, sir. Same pala. Same yan. Fifth wave? What? Grabe, oh. Luma parang mga sa pelikula, mga shoots niya. Oh. Sir, just for fun. Ayan, oh. Parang shoot sa pelikula daw yung mga videos nyo. Nagaya ko rin para si Lori. Fan na fan sa mga videos nyo. Rodson, NBSB3, Fifth Wave. Oh, galing-galing naman. Pal, sana all. Baba na kayo ng home channel nyo. Dali. Thumbs up all, well done, my dear. Ayan. Ayan na si Mochi Vlogs. Akala ko si Mostoles. Sino yan? Mochi Vlog. Thank you for coming. Thumbs up all, well done, my dear. Thank you, my dear. Roxin SB3. Mochi Dan Vlog. Mochi Vlog. Hindi nakakapagbigay ng jacket si host.
giginawin ka, okay lang? Magdikit-dikit ka muna dito sa mga ano, ikaw na lang muna ang magdidikit sa mga nagbababa ng bahay para makadikit ka naman sa kanila kahit na hindi ka makakababa ng bahay. That's why, inspired akong gumawa ng video because of you, my love viewers. Oo nga, ang ganda talaga sir, hindi hindi bola to. Super. Para mo kaming pinapasyal doon. Parang real na andun kami nakadungaw doon sa ano. Sabi, ang ganda. Pati pala si Lori. Sabi ko nga na babalik-balikan mo tong ano video na to na panoorin. Ala, ang dami na, ang dami na. Oh, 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 okay ho, sabi ni Mochi Vlog. Dikit-dikit ka na lang dyan, kabayan, kapatid, kasi hindi kita ma-add as a moderator as of now. Hindi nakakapagbigay ng jacket si host. Dayan de la Masa. Like and share po host. Thank you so much. Silin Fang Ninja, daming wave yan ah. Sabi ni Silin Fangs. Silin Fangs, ibaba mo na yung channel mo. Yung house mo kasi or di kaya unahan mo na si Sir NSB Official TV. Magkalat ka lang dun sa bahay niya at babalikan ka niya ng bonggang-bongga. Maraming ayuda, tuloy ayuda si, ano, si Sir NSB. Loretta Quisada. Thank you for coming. Pero walang jacket si host na ubusan. New friend here. Oo nga. New friend. Pero wala akong ibibigay na jacket. Sorry. Um, siguro bukas pwede na. Balik ulit kayo ha. Sabay ganun. Laki na ng bahay ni Sir just for fun. Kailan lang nung nagsab ako sa kanya, sabi ni Lori. Oo. Di ba kailan lang yun? Isang buwan? Isang buwan ba yun? Or mahigit? Mahigit isang buwan, sabihin na natin. O ngayon, 400 na. 380 just. Thank you so much. Bahay nyo, yung jacket nyo, sabi ni Ratsin NSB4. Yung bahay ang ibaba. Hello, Dayan de la Masa. De la Masa o de la Mesa? De la Masa, sabi ni Just for Fun Vlog. Ay, magkakilala sila, sir. Hello, Lori. Sabi ni Dayan. Welcome, sabi ni Lori kay Sir Just for Fun. Hello, Dayan. Hello, Dayan. Sabi ni Just for Fun. MMLSO, Dayan de la Masa, sabi ni Lori. Magbaba na ng link ng bahay at may magpapaayuda or unahan nyo na si and pati ba tong Rotsin NSB4 pwedeng kulayan, sir? I'm friend ko ni Dayan de la Masa. Oh, okay. Ay, ganun pala, kaya pala. Ha! 6 wave, ipaliwak dan. May 6 wave ka pa, my dear, pangyaw. Hala, flooding na, flooding. Just for fun vlog, stay connected, sabi ni Dayan de la Masa. Silin Pangs, hindi nga ako makababa ng bahay. Ay, oo nga pala. Paano kaya yan? Sorry, my dear. Bahay lang kasi ang ipinapababa ni NSB official eh. Paano kaya yan? Ay, naka. 30 thumbs up at change number ka na, my dear Yahoo.
Ano yun? 30 times I change number ka na Maria. Oh, ay, ganun ba yan? Oh, change number daw. Let's see, let's see. Thank you so much. And meron na, binaba na ni Sir Just for fun yung bahay niya kanina. Ayun, ayun, nandito sa taas, Sir NSB. Ayan, nagbaba ng bahay, si Ma'am Enrique, Jinky Enrique. Ito na din yung akin, sir. Sabi ni Ma'am Jinky Enrique, yung bahay mo yung binaba mo, Ma'am Jinky. I hate to say bye, but need to work na. Thanks for all the support by mga kabsat babak. Baba ko bahay ko for the last time. Ayan na, binaba for the last time ni Just for Fun. Kasi magpapaalam na at magwo-work na daw siya. Thank you, kabsat. Hope to see you again. See you again for next LS. Ingat, ingat. Nanonood pa ako kay Sir NSB Official. Magdumi ka lang dyan. Dumihan mo yung kanyang channel para manotice ka niya. Si Lin Fangs. Para ayudahan ka ng bonggang-bongga. Tingnan mo si Ipals. O yan, binaba na yung bahay. Bahay mo ba yung binaba niya, Ipals? Yes, for sure. Basta ikaw, babalikan ka sila. Ayan, thank you, sir, just for fun. Ingat kayo dyan, ingat. Ay, yung Aurora Top Buhos. Okay. Ayan, yung channel na Aurora Top ni Ma'am Jinky, binaba niya yung bahay niya, padikitan sa mga hindi pa dumikit. Or NSB sir, baka naman. Yung ayudang may fourth wave, baka pwede doon sa Aurora Top. Bye, sir. Thanks for coming. See you next time. Salamat, Ma'am Paliwak, sabi ni Celine Fangs. Thanks, NSB, sabi ni Ma'am Jinky. Bell all done, Celine. Oh, then, Celine ha, nakadami ka na din. Create one just. Okay, thank you so much. Pwede ikaw magbaba-host? Hindi rin nagwo-work itong aking phone. Ayaw niyang mag-jump sa other Dali, try ko. Ceiling fans. Hindi, ayan na, oh. Naka-bell all done na. Naka-bell all done na sa, si Rootsin and SB5 sa'yo. Jinky and Ricky, hello ma'am. Sabi ni Dayan de la Masa. NSB Jamsak Aldal dan all. Ulit sa'yo, my dear. Okay, thank you so much. Hi, Madam Dayan. Sabi ni Jinky and Ricky. Nabisita ko na po si NSB TV Official. Sabi ni Simpleng Buhay. Simpleng Buhay TV Kids. Basta tinmakki ka dyan, madam, tapno, ma-notify na yung mo, para babalikan ka niya. Magdumi daw sabi niya, para fan ako niya ate Dalia.
Nakikipasyal ako sa mga place na pinupuntahan niya. True. Yun din ang feelings ko, Ading Lori. Tuwing may upload si Sir just for fun. Gandang-ganda ako as in. Parang nakasakay ka din lang sa front seat doon sa car niya. Kasi napaka-smooth ng kuha niya, 'di ba? Naka-gimbal and then ang ganda pa ng shoot niya. Si Linbel Oldan, sabi ni Rodsin NSB6, ayan, bumabaha ng ayuda, salamat, Sir NSB Official. Haha, sabi ni Simpleng Buhay TV Kids. Ayan, ibaba mo nga din daw yung bahay ni Simpleng Buhay TV Kids. Ipals at si host ay anong tawag dito? Sa Ilocano is eng-eng. Oo, napakaswabe. Oh, tingnan mo. Lalo na nga nung yung sa snow. Tapos yun sa halos pare-parehas na bahay. Yung struktura ng bahay doon, ang ganda, no? Napakaswabe. Sayang, wala na. Nagpaalam na si Sir just for fun. Sabi niya, nai-inspire daw siyang lalo. Celine Fans Ninja, salamat NSB. All package na. Sabi ni Celine Fans. NSB638 to Jazz. Okay, thank you. Rotsin NSB6. Wow! So dami. Thank you. Ulit sa'yo, my dear. Sabi ni Rotsin. Grabe, ang dami. Ipals liwak. Ibaba mo nga yung bahay ni Ma'am Simpleng Buhay TV Kids. O ikaw na lang mismo, Simpleng Buhay TV Kids. Yung bahay mismo. Hindi daw yung video. Yung bahay mismo. Copy paste mo din lang. Michin and daughters, love ate. Sabi niya, hello, thanks for coming. Pero hindi makakapagbigay ng jacket si Ho, sorry. Kung sino yung mga may bahay na nagbaba ng bahay dyan, padikit-dikit na. Para makarami. Dan, love na po. Sa'yo kaibigan po ni Ate Veggie. Oh, okay. Thank you. Thank you sa pamamasyal. Makilab-laban ka na dyan para makarami. Ayan, si Ipals Liwak. Binaba niya yung bahay ni Ma'am TV Kids. Watching po from Belgium. Oh, wow! Ang layo niyo, madam. Kumusta po? Salamat naman at nabisita niyo ang LS ni host. Kung gusto niyo, ma'am, ay nako, hindi ka pala makakababa. Para ibaba mo yung bahay mo. Andali. Sorry, hindi ko kasi alam kung paano katikutin itong isa. Wait. Bago po dito, oo nga, kabayan, pero hindi pa ako makakapagbigay ng jacket mo. So, hindi ka makakababa, hindi kita mai-add as a moderator. Thank you so much, NSB, sabi ni Celine Fangs. Richard Bros to Tansak, hello. Ayan, may mga naibaba na bahay, ma'am. Ma'am Michian and daughters. Kung gusto mo, ikaw na lang makidikit-dikit.
Kasi hindi pa kita ma-add as a moderator kasi ayaw mag-release ng jacket. Tambay sa'yo, te, support na din po. Oy, thank you so much, madam. You're so mabait. Nagbabak. Naibaba ko na host. Sabi niya, okay, thank you, Ipals Liwak. Thank you. 8 million in the house. Jinky Enrique and SB ulit. Ibinaba ni Ma'am Jinky yung bahay niya. Baka pwedeng ayuda. Nasa work lang ako. Nasa work lang po. Nakita po lang po kasi post ni Ate BG kaya dinalaw ko din po kita. Ay, pinost pa ako ni Ma'am, ay, thank you so much. Thank you so much sa pagdalaw, ha. Thank you. Ang bait talaga ni Ma'am BG. Ano house ni Michan and Daughters? Hindi ko din, bago pa din siya dito, Ma'am Jinky, kaya nga lang hindi natin maibaba yung yung bahay niya. Hindi rin nakakababa kasi hindi pa siya na-add as a moderator. Bahay mo, Jinky. Yun, binaba niya, Sir Rotsin. Binaba na niya, ayun o. Pwede manual. Okay, sandali kung pwedeng ma-open dito. Ay, ang galing. Nag-change number na ako. Thank you, Sir Official TV. Bahay niya binababa ko host kanina. Ay, okay. Bahay pala ni Sayan. Binaba mo, Ma'am Jinky? Kaninong bahay to? Wait. Bahay naman pala to. Wait, yung isa. Kaninong bahay to? Manungal daw nga kasta live yun host. Apay nagloko ni Lolo nga talaga nga di naka-an-anwan ni Lola eh. 4 days na. Bell Oldan Jinky, sabi ni Rutsin NSB7. Ayan na yung bahay ni Mommy Chen and Daughters. Ay, Miss Chen. Paano ba ang basahin to? Ayan, binaba ni Ma'am Jinky. Salamat. Okay, dikit-dikit na dyan kung may didikit kay Ma'am. Ipals Liwak, patusok sa premiere ko, sabi niya.
Bell all done, sabi ni Roxin NSB7, na bell all done na daw niya. Miss Yan and daughters. Ayuda pa more. Dan naman paliwak. Reminder para di makalimutan. Celine Fangs. Ayan, dan na daw si Celine Fangs. Pati reminder eh. Kinalimbang pa. Naka, nag-ano na naman? Ikot-ikot na naman? Ikot-ikot na naman. Bakit ay? Pabukas po ng gate na pula at kumain na rin kayo. Ako maghuhugas bukas. Ayan, may binaba na ano si Ading, hindi si host, kundi si Mostoles. Mostoles nagbaba ng link. Bahay mo yan. At buksan daw nyo yung gate na pula. Sabi niya, connecting ba? Ayan, Dayan de la Masa. You still here? Mostas vlog, hello. Sabi ni Dayan de la Masa. Hindi ba rin siya tulog? Pwede nga parparek nga ni Lori host. Adda tatay birbiro kan na ka. Dagito nga duwa. Idi adda ka awan ni Lori. Idi adda ni Lori ipinmanaw ka. Tatanga adda ka awan ni Lori. Andyan na yan siguro. Mamaya lang or naka-video yung ano niya. Dumalaw sa'yo si X my dear. Pinaikot-ikot ka na naman. Awu, awu, oo nga eh. Yan na naman. Ikot-ikot na naman. Padikit din po. Sabi ni Ipalsliwak, nagbaba ng tahay. Hi, Miss Ganda Dayan de la Masa. Sabi ni Mostolas Vlog. Ayan na naman. Umiikot-ikot-ikot na naman tayo. Ikot-ikot-ikot. Mission Bell all done, sabi ni Rotzen NSB8. Celine Fangs, hello sir, Rotzen NSB, sabi ni Celine Fangs Media. Rotzen NSB8, 27, Ipaliwak. Ako, dapat isupport din natin si Sir NSB. Ang dami na niyang ayuda sa atin. Idikit kalimbang nyo lahat para lahat ng kanyang mga upload magbebel sa atin.
Watching ang palaya of Mostoles Vlog. Sabi ni Celine Pangs. Ay, nagluto ka ng parparya. Sige nga, panoorin nga natin si Kamosto. Mabisinak manin, buya akti luto-luto ni. Hala, ba't umiikot-ikot-ikot dito? Okay, okay pa ba? Meron pa ba? Mostoles Vlog, nadalaw na kita. Sabi ni Dayan de la Masa. Wala na, umiikot-ikot na naman. May dumalaw na namang bisita. Okay na, salamat. Mosto, nadalaw din kita. Sabi ni Dayan de la Masa. Salamat po. Bakas lang po kayo para balikan ko kayo bukas. Para wala pong lagas. Sabi ni Mosto. Okay naman siya, my dear. And then, salamat sis Dayan. Balikan kita pagkatapos ni Sir Mostoles. Ayan, nagbaba ng bahay si Mostoles. Mostoles, ibaba mo yung link ng bahay mo para ipadikit natin kay Sir NSB Official TV. Or di kaya ikaw na ang didikit sa kanya muna. Apan ka tumakki balay na tapno amo na ti subsublyan na. Tamsak, ang galing, ang dami. Sir, thank you so much. Harvest time niya, host. Sabi ni, ni Celine Pangs, harvest time na daw. Oo nga harvest time na. Ang daming nagpaayuda. 335 Mostoles. Ayan. Dan 335 Mostoles. Sabi ni NSP officials. Richard Rose 2. Thank you. Thank you sa patambay, kapsat. Ang aking buhok napatay. Ayos-ayusin muna natin. LSB9 tamsak pel all ulit sa'yo, my dear. Sabi niya ganun. Hala, ang dami naman, sir. Harvest time talaga, dali. Thank you so much. Hindi na ako matutulog dito, sir, pag ganyan lang. Sir Rotsin, balikan po kita bukas para wala pong lagas. Nakabantay si Lolo kasi di pa tulog, sabi ni Mostoles. Bukas na lang daw ang balik ni Mostoles sa'yo, Sir NSB. Ayan, meron na naman dinikit ni Sir Rotsin sa'yo, Mostoles. And, NSB9.
336. Oh, dalawa na. Ito rin si Kamostoles Vlog kasi hindi na nakaalis sa 300, Sir NSP. Kaya lagi na mo problema. Paano kayang gagawin niya para makaahon sa 300? Baka naman. repeater sa 300, si Mostoles Vlog. Ano kayang problema din ng kanyang mga subscriber at nalalagas? Silin Fangs Ninja, Sir Mostoles, taga saan po kayo? Sabi ni Silin Fangs. Mostoles, taga saan po ikaw? Sabi ni Silin Fangs Vlog. 28, Ipaliwak, sabi ni Sir Rotsin. Nasa Spain si Mostoles. Mostoles, lagi lang bahay. Ibaba, wag video kahit saan ka mangisda. Bahay lang daw ang ibaba. Hindi yung video. Ganun ba yun, Sir NSB? Bukas daw kayo babalikan ni Sir Mostoles, Helen Fangs. Taga Ilocos Sur, si Mostoles, Helen Fangs. Paano po ibaba yung bahay, Sir NSB? Sabi ni Celine Fangs. Thank you so much. Sana pagising ko bukas, 100 na. Hehe. Itambay ko host. Sleep na mi. Night night everyone. Sabi ni Ipaw Sliwak. Agyaman gayam iti panagdambay iti LS ni host. Salamat ti panang kadwa tapno mapunno tayo di jar. Ada ti jar nga punpunwan ni host. So thank you so much for the help. Good night, Ipasliwa. Thank you so much. Celine Paz, isugayam ta ada kardis yes sir. Apay ti kardis. Ay, may bagong video. Buya akto ng bigat di video ko Mostoles. Naimas ti kardis. Yan yung pinaka the best na ulam na hinahanap-hanap ng mga Pinoy. Ay, nagabi na tayo. Sino yung, ayan, dumalaw na naman si X. Ayan na naman, pinaikot-ikot na naman ako ng wifi ko. Ayan. Bumalik, kala ko. Hello, dito sa Spain yan. Miss Celine Fangs. Yang kardis na yan. Ay, mulam na ita kardis dita. Yung tanim para sinasabi niya. Akala ko bagong upload na video na nagluluto ka ng kardis. Hindi pala. yung tanim mo pala yung sinasabi. Cheesemakers TV, MMLSO. Di ka patulog, madam? Sure? Madam, kasi babae yung mo doon, picture ng character picture mo.
Samsak Belol ulit sa'yo mo there. Okay, thank you so much, Roxin and SB10. Mostoles, ayan, nagbaba ng link. Ano yan, bahay mo na to, Mostoles? Yung bahay mo ang ibaba mo, wag yung link lang ng, wag lang yung link ng video mo, yung the whole ng bahay. Para aayudahan ni Sir NSB. Marami siyang ipapaayuda sa'yo. Nanay Lisa, tamsaktan ho. Sabi ni Nanay Lisa, hello. Kamusta? Ala, may ikot-ikot na naman. Cheesemakers, hang po kayo. Okay lang? Yung 338 na Mostoles. Ayan na. Naka-home quarantine. Ay, oo. Kaya, boring ang mga madam. Ayan, nagbaba ng bahay si Nanay Lisa. Padikitan natin, mga kapatid. Ay, ng premier pala. Patamsak. Okay. Tamsak na ho. Chut. Sino yan? Umiikot-ikot na naman. Hello, Ading Richard. Sabi ni Nanay Lisa. Ay, magkakilala kayo, Nanay Lisa, ni Kabsat Richard? Okay. Umiikot. Ang net natin, nagloloko. Sabay kayo ni Ading Annabel. Ay, ano ba? Nanay Lisa, yahoo! Sabi ni Richard Bros. Magkakilala pala si Nanay Lisa at ni Richard. Okay. Kaya lang hindi ko siya nabibigyan ng jacket. Hindi siya makakababa ng bahay. Ate, dumadami yung banana ko dahil yung nag-PM ako sa friends ko sa messenger. Ganon? Okay, good. Madami na, madam. Go for it. Go for it. Nanay Chamsak at Bell, all done sa'yo, sabi ni Rutsin NSB11. Silin Pams, tulog na ako host. Aga gising bukas at may maglalakbay ulit. Beji lang ako host. Sige, thank you, Silin Pams. Thank you for staying. Thank you for coming. See you next again. See you sa pabingo ni Igorota 501 tomorrow. Baka manalo tayo ng watch hour. O, di siya pa yun. Ako, lumalala na. Wala na, umiikot-ikot na to. Paano na gabi na?
Yung puwedeng tumambay diyan, magtambay lang at matutulog na tayo. Celine Pangs. Okay, good night, Celine Pangs. Thank you sa lahat. Sabi ni Celine Pangs Media. Mostoles, paano ba ibaba yung bahay na sinasabi yung host? Ganun na. Apan kay J channel mo, makita mo J 3 dot J left side. J talong nga dot. J igid na. Yun yung ipindot mo. Tapos, i-copy link mo. Ay, share. Paano ba yan? Share. Tapos, copy link. Tapos, agsubli ka dito yung TLS ko. Ta, ito'y mo nga ibaba. Thumbs up bell ulit sa'yo, my dear. Ay, again, thank you, NBNSB12. Paano ibaba yung bahay? Nagets mo, Masta? Ibaba mo yung, ay, punta ka dun sa channel mo. Mismo, di ba? Punta ka muna, out ka muna dito. Punta ka dun sa channel mo. Makita mo yung 3 dot dun sa taas. Dun sa taas. And then, i-ano mo ng share. Ipindot mo yung share. Parang yung pag-share din ng ano, ng video. Parang ganun din. I-share mo and then copy ka ano, share, anong tawag nun? Inaantok na si host. Love, Palicrashas, sabi ni Dayan Dela. Gets niya yun, gets niya. Bali, babalik lang dun sa may ano niya, sir. Babalik lang sa channel niya. Parang yung pag-share din ng video yun, sir, eh. Kaya lang dun lang sa taas siya magpipindot. I see. Meron akong nakuha sa'yo, sir. Ba't wala man lang nagsabi sa akin ever since nagpipishing ako? Dapat pala bahay mismo ang ibinababa, hindi yung link. Siguro mas maganda yun. Ayan, nagbaba si Kamasto. Tingnan nga natin kung ito. Ayun, gets mo. Ayan na. Ayan na ho, sabi ni Mostoles. Nagbaba si Mostoles ng bahay. Ayan na. Yan, Mostoles vlog. Kasta gayam ti aramiden no mapangkagpispising ti LS. Iso ikastam. Balay nga mismo ti i-share mo. Haan nga jay mismo nga. Jay link, jay video lang. Jay the whole balay mo ti ibabam. Gayam. Padasam ka di. Ekwa. Tapno umasenso na, uusad na yung 300 plus mo na to. Ilang buwan na rin sa 300 si Mostoles ay 43 samsa. Ulit sa'yo, my dear. Thank you. O, 339 na, Mostoles. Gracias por todo, señora. Sabi ni Mostoles Vlog. Ganun ang gawin mo. Magpapasok ka sa LS. Sabi ni Sir na NSP na to. Si NSP Officials TV na to. Sinabi niya kanina, na pagpupunta tayo pala sa yung mismong bahay, ibaba natin. Gets mo, ading? 13 bahay lang ang ibaba. Tapos yung pagbabakas sa'yo, sila na ang mamimili ng video sa bahay mo. Tama. Wala man lang nagsabi niyan na mga nag-ELS na sa lahat ng pinuntahan ko. May bagong teknik ka na, Mostoles, Since kaslas ikaw lang tinakariing pailatatta. Iwas spam kasi yan, my dear. See. Okay.
Now we know. Ang dami kong natutunan sa'yo, SRNSB. Salamat, salamat sa pagpasok sa LS ni host na actually grade 1 ko pa lang sa pag-LS kasi nagsimula lang ako last week. Last week lang ako nag-ano. So, ang dami kong hindi alam yung ultimo pagbibigay ng jacket, tapos yung pagbaba ng bahay. Hindi, alam ko na yung pagbaba ng bahay, kaya lang, yung, yung ako mismo, yung magmamanual dito, parang naliligaw pa rin ako. Mas toles. Nagets mo yung ano ni Sir NSP ha? Iwas spam daw pala pag bahay ang ibinagbaba natin. 8 million in the house. Ano paano? Tulog na tayo. Kung pwede niyong itambay yung inyong mga ano, patambay lang naman at ano, para, walang ano man. Salamat Sir and host. Sabi ni, ano, ni Master. Ako araw-araw halos 4 to 5 lang nalalagas. Ay, okay. Chamsak tayo ulit, my dear. Okay, thank you, NS for 14. Talaga? Kasi may time nung nasa 600 pa lang ako, ilang buwan kaya ako naka-stay doon. Lalagas-lagasin ni Lolo. Nakabingwit nga ako ng 12. Kukunin naman niya lang 10. Dalawa lang yung iiwan niya. Wala din. May time pa na 780 yung banana ko. Natulog ako. Pag gising ko, 400 na lang. Gulat ko. Sabi ko, nananaginip ba ako? Peacemakers, thank you. Thank you for my natutunan po ako ngayon. Oo nga. Oo, ma'am, Peacemakers. Yan pala yun. Stay lang muna, my dear. Baka kayanin ko. Pag-graduate kita. Ay, talaga, pwede. Thank you. Ah, thank you, Sir NSB. Hindi ba kaya lalagasin ni Lolo yan? Makabuluhan ang gabing ito. May natutunan tayo. Iwas spam. Bahay ang ilalaglag. Ang ibababa, hindi ilalaglag. Nako. Ayan. Kala ko tuloy-tuloy na siya. Ayan, NSP 15 bell, all done, my dear. Sabi ni Sir Rotsin. Ang dami naman yan, Sir Rotsin. Nakakalula. Sir, nasabi nag-iwan po ako ng baka sa inyo. Sana huwag niyong pagtawanan yung bahay ko pag nabisita niyo. Sabi ni Chismakers. Sana huwag mo daw pagtawanan yung bahay niya pag nabisita mo siya. Ha ha ha.
Ang laking tulong ni Sir, sabi ni Sir Onimos Toles Vlog. Oo nga. Kagabi sila naiwan ni Ma'am Jinky. Nag-anuhan pa sila, nag-uusap pa sila nung natulog na si host. Yeah. Okay. Salamat po ng marami. Normal lang yan, my dear. Kami nagsimula sa maliit na bahay. Oo nga eh. Ang hirap umusad nung kami na. Kasi nauso na yung lagas-lagas. Samantalang nung wala daw yata yan, sir, walang lagas-lagas. Ay, nako. Thank you so much, sir. Magwa 1-3 yata ako, ah. Apa yung baba mga link mo dito yung mosto. Apa nga da kardis na kung kunana da ito silin pangs. Nestor Pamela, Bell Olive there again. Hello, Sparrow. Agkapi ka manin? At nga nakabangon ka palang tata, alas 12. Pag-overtime ni Manang Dalyasat para para mapuno na. Bell ulit, my dear, sabi ni Pamela Wan. Thank you, NSB. Hala, it's harvest time talaga. Agkape nga talaga, alaunan at ya. Maturog kan. At kape dita ngay bagbago. Mostales. Ayan na, padikit-padikit, nagbaba ng bahay. Sparrow, dikitan mo si Mostales. Ipadikit mo kay Blue Falcon.
Yan, 240 Mostoles. Sabi ni Pamela 2 NSP. Mostoles. Ay, 340 sabi sana. 341 na. 341 na, Mostoles. Salamat po, sabi ni Mostoles Vlog. 341 na. Malapit ka nang mag 400 pala. Thank you. Sana di tayo lagasan ni Lolo. Sana hindi tayo lagasan ni Lolo. Sabi, sana nga, sana nga. Tusok na ulit sa'yo, my dear. Thank you, family tree, Pamela tree. Bakit umiikot-ikot dito? Ito lang. Ito nga dyan. Pamela 4, 51 kamsak ka na, my dear. Tell all. Thank you, Kamsat. 342 Pamela Mostoles. Alam mo na yan, Mostoles, ha? Bisitahin din natin si Sir NSB. NSB Official TV. Pamela 1, 342. Marami na din pala.
CR muna ako. Sandali. Wait muna. Sign off muna. Wait lang pa. 129.
1296 or ano, NSB. Apat na lang po, sir. Magwa 1-3 na. Beji-beji lang, sabi ni Lori. Oo, sige, thank you. Nakauwi din po. Saan ka galing, Miss Yan and Doctors? Oo. Tapos buo maghapon na work. Ay, oo. Ay, ngayon ka lang nakauwi. Wala, ingat tayo sa ano, travel natin. Nakauwi ka na pala. So, nasa work ka kanina. Nag-e-end na si house. Nag-e-end na si house. Ano, Mission and Daughters. Pero tambay-tambay nyo lang dyan kung pwede para ano, more hour pa sana. Tatambay ko lang na ganyan. Para matulog na si house. Matulog na tayo. Okay. Ayan, ano, magpapaalam na si host. Matutulog na tayo, pero kung pwede pa kayong magtambay, please, patambay naman. Please. Thank you. Maraming salamat sa lahat, lalo na sa iyo, ano, um, Sir NSV. Ang dami naming na-harvest, ah. Salamat. Dalaw-dalawin din namin ikaw dun sa channel mo pagka may ano ka. Maraming salamat talaga, sir, ha. Mostales, tulog na si Ate Dalia, Ading Lori. Tambay nyo nga phone yun, please. Sa isupay. Isupay di oras. Night, everyone. Sige, Ading. Thank you. Tambay mo lang.
Tambay mo pa yung ating taisupay. Thank you. Good night, everyone. Thank you, sir, ha. Good night. Thank you sa paayuda. Hayaan mo, papasyalan ka namin sa bahay mo. Kami ng mga aking mga kaibigan. Salamat na marami, sir, ha. Sana hindi lagasin ni Lolo yon.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
mm, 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 mm,
Hmm.